Yun, magandang hapon na mga kasinag. Ngayon, andito naman kami ni Kabox ninyo. Mambubuko na naman kami. Yan, naghukay na siya. Mga kasinag, dalawa lang kayo magkasama ngayon. At yung ibang mga tropang kabukson, hindi namin alam kung saan nagpuntahan. Kaya kami lang ngayon dalawa. Mga kasinag, pangatlong butas na ito. Sana meron ng laman. Pantatlo na itong hinahanap namin. Butas ng bukon. Binata naman ni Kabox. Ayan mga kasinag, dinukot na niya. Ayan mga kasinag, nadadampot na daw niya yung sipit. Ayan dinudukot na niya. Pang-apat na butas na kasi ito. Para hukay na nung kanina pa. Mababaw sana, kaso yung iba naman madaming pasikot-sikot na butas. Saka yung iba may mga ugat ng kahoy. Ngayon, dali ito. Ayan, ang laki. Successful mga kasinag. Lalaki na naman. Lalaki. Ang laki. Yan si Kabox ninyo. Kadali naman ang bukon. Lagyan natin. Ang laki. Yun. Nakaisa na. Yan mga kasinag. Bukon again. Hanap naman tayo dito. Mga kasinag. Mga butas-butas. Itong butas na yan. Hindi yan. Hanap muna kami. Kapagod mga kasinag. Ang pagod. Pagod na rin si Kabox ninyo. Yung pangalawang bukon mga kasinag, matapang. Kaya nangangat talaga. Lagi daw nakabuko yung sipit doon sa loob. Kaya ngayon, ginagawa niya ng technique para mapalabas niya. Nagawa siya ng kawit, yung sanga. Kakawitin niya palabas. Kanina mga kasinag, dyan lang kami naghukay. Nakita niyo yun? Dyan lang kami naghukay. Malapit lang. Dito naman yung pangalawa. Panghina magparaasada. Sakripisyo talaga namin mga kasinag. Para may mapanood lang kayo. Mga kasinag, salamat sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe naman po. Pindutin nyo rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking YouTube video. Yun, si Kabox ninyo. Inuhukay na niya yung napagod ako. Nablanggo tuloy ako kasalita. Kasi matapang daw yung pangalawang bukon na . Ayun mga kasinag, sabi ni Kabox ninyo, malaki daw. Ayan, nahawakan na niya. Talagang bilib talaga ako sa kay Kabox ninyo mga kasinag. Talagang dinudukot niya hanggang sa kailaliman. Diba? Alam nyo mga kasinag, someday ito mga kasamahan kong ito, pag ako naging professional na, sila naman ang tutulungan ko. Gusto rin nilang maging vlogger. Sa mga kasinag, shout out pala sa aking mga subscriber, lalong lalo na sa mga nandiyan sa Middle East, mga OFW. Maraming salamat sa inyong suporta. Sana wag kayong magsawang manood ng aking mga video. At abangan nyo pa mga kasinag ang mga susunod pa namin mga video. Nahihirapan si Kabox. Talagang, ayan. Ang laki nga. Yan ang laki. Lalaki pa naman. Lalaki. Ang sarap. Napakasarap mga kasinag. Paglalabas ng mga kasinag ng ganyan, magkakadukot niya. Paglalabas, lalasahan ko na agad ang lasang bukon. Ang sarap kasi mga kasinag, matamis-tamis kasi ang laman yan. Ayan. Okay. Pangalawa. Ayan. Nakakadalawa na kayo mga kasinag. Ang laki pa naman. Ang lalaki Hanap naman kami. Bukon again. Dito. Dito tayo mga kasinag sa lugar na ito.
Hanap naman tayo dito. Ayun mga kasinag, kapanghina. Malalim. Malalim itong binutas namin oh. Oh, nakabalinsot na siya. Napakalalim na masyado. Dito na daw yung bukon mga kasinag. Oh. Pero yung binutas namin doon sa kabila. Yan yung butas namin. Tapos dito ang lalim. Ayan. Ayan mga kasinag. Oh, ayan na. Laki. Bukon. Ano kaya, babae, lalaki mga kasinag? Wala natin. Laki na. Lalaki. Ang laki mga kasinag oh. Hindi. Ano? Babae. Babae. Wait lang. Babae. Para makita nga. Ayan mga kasinag, lilinisan natin yung bukon. Lalaki. Lalaki. O lalaki. Parang babae kasi. Bakla. Daw. Bakla. Yan. Okay, nakatatlo na kami. Matibay talaga si kaboks ninyo. Talagang pag humukay, talagang sherbol. Bukon. Kabukon talaga. Kasi yan si kaboks ninyo. Yan, si kaboks ninyo. Ano naman kami, ano meron yan? Mag-ano kami ngayon mga kasinag. Maghuhukay na naman. Pang-apat na bukon ito pag nakuha natin. Ayan mga kasinag, antay-antay lang, antayin nyo lang ang masusunod pang mga mangyayari. At tutulungan ko muna siya paghukay. Yun mga kasinag, stay put muna kayo dyan. Yun mga kasinag, hapon na, uuwi na muna kami. Madami na kami nahukay na butas, pero ang nakuha namin ito pa lang. Yan, Malalim kasi dito sa napunta. tatatlo ang nakuha namin, kasi malalim dito sa napuntahan namin. Marami sana, kaso malalalim ang mga butas. Habang naghukay kami, nadaanan kami ni Kaboks Banot, tapos si Kaboks Minoy. Yun mga kasinag, maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta sa aking YouTube channel. Hanggang dito lang, bye bye!